FYI guys, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa disaster preparedness on earthquakes. At ito po ay napapaloob sa Science 6, Quarter 4, Module 2. Dito po natin malalaman ang mga nararapat nating gawain o gagawin sa tuwing may lindol upang maging ligtas tayo at walang mapahamak. Okay. So ang una-una nating pag-uusapan ay ang mga nararapat na gawin bago pa man mangyari ang isang lindol. Hindi naman po natin wini-wish na magkaroon talang ng lindol. So, kasi nakakatakot to nakakamatay yung lindol. So, ang gagawin natin bago pa man mangyari ang lindol ay kinakailangan handa na tayo. Okay? Pupunta tayo sa number 1. Practice drop, cover, and hold with all members of your household. So, dito, yung practice ay kinakailangan nating magsanay. Habang wala pang earthquake, habang wala pang lindol, ay kinakailangan nating magsanay ng drop, cover, and hold. Kasi ito po yung nararapat na ginagawa natin or nagagawin natin kapag nagkaroon na ng lindol. So, kinakailangan sanayin natin. Okay? So, i-explain ko lang, ang ibig sabihin ng drop ay uupo ka. Okay? Uupo tayo. At hindi po ang puwet yung pag-upo natin na puwet talaga yung ginagamit natin. Hindi. Ang drop po dito ay uupo tayo ng isang tuhod ay yun ay ang nakatukod. Okay? Ang isang tuhod natin, sabihin natin yung kanang tuhod natin ay nakatukod sa sahig at ang kanang kamay natin ay nakatukod din. Okay? Para hindi tayo matumba. Tapos, yung kalawang kamay naman natin ay dapat nakahawak sa isang matibay na bagay or nakahawak sa isang matibay na pwedeng mapagtaguan para mabigyan natin ng proteksyon ang ating ulo hanggang dito sa gulugod. Kasi yun po yung nakakatakot kung matamaan or bagsakan ng mabigat na bagay habang lumilindol. At ang hold naman dito ay yung kinakailangan na kumapit ka at kinakailangan mapanatili mo ang posisyon mo na nakaupo ka, na hindi ka natutumba habang nangyayari ang lindol. Pag natumba ka kasi, pwede kang mabagsakan, lalong-lalo na kapag matigas na bagay, of course, magiging sako na ito, pwede kang mamatay nito. So ito ay pinapractice natin, sinasanay natin habang wala pa ang lindol. Okay? Para po handa tayo. Number 2, prepare an emergency plan to cope with the disaster. So, dapat po, naghahanda po tayo ng plano. So, kinakailangan meron po tayong nakahanda na emergency plan para po, kapag nagkaroon na po ng lindol, ay alam ng bawat isang miyembro ng ating pamilya kung ano ang mga dapat na gawin para hindi na tayo kabahan. Okay? Kasi ang nangyayari, kapag hindi mo alam kung anong gagawin mo, kakabahan talaga. Matatakot ka. Doon po nagsisimula yung mga sakuna. Okay? Number 3, check the structure of your house or building. Look for potentially dangerous things such as steep hill slopes, hanging objects, falling debris, etc. Okay? Sa number 3 naman, ay kinakailangan po, alam mo ang pasukot-sikot ng inyong bahay or building na pinagtatrabahuan mo. Okay? So, dapat alam mo yan. Dapat alam mo kung saan yung mga bagay na pwedeng mahulog, nasaan yung may mga bagay or mga material na nakabitin na pwedeng mahulog kung magkakaroon na ng lindol. Kasi po, kapag hindi mo alam at napunta ka doon, tapos naglindol, ay pwede kang mahulugan ng mabibigat na bagay na yun po ang sisimulan ng sakuna. Okay? Number 4 po, familiarize yourself with your home and school or yung building na pinagtatrabahuan. Know the routes you will take to get out from the building in case of an earthquake. So dito sa number 4 ay kinakailangan po familiarize. Dapat po, yun yung sinabi ko kanina, dapat alam po natin yung pasikot-sikot. Okay? Ng kung saan man tayo naglalagay. Okay? So,
dapat po alam natin kung nasaan po ang emergency exit. Okay? So, dapat alam po natin yan. So, kahit wala pang lindol, dapat familiarize na natin yan. Kasi kapag nagkaroon na ng lindol, alam na alam natin kung saan tayo mag-i-exit sa building. Okay? Number 5, find the place where fire extinguishers, first aid kits, alarms, and communication facilities are located. Know how to use the said facilities and equipment. Okay? So sa number 5 naman ay dapat po alam mo kung saan po naroroon ang fire extinguishers. Okay? Yung panlaban sa apoy, fire extinguisher, first aid kits, dapat alam mo yan kung saan nakalagay. Tapos yung pang-alarm, dapat alam mo rin. And of course, yung communication facilities, yung radio, okay? So dapat alam mo kung nasaan yan. Kasi pagdating po ng sakunana, madali po nating mahanap yan. At madali tayo makakatulong, madali tayo makakahingi ng tulong sa iba. Okay, so number 6 naman, have a stock of potable water, flashlight, radio, batteries, spare clothes, and some food packed. You need this in case of evacuation. So, dito po sa number 6 ay dapat po araw-araw handa tayo. Kasi ang earthquake po ay hindi po natin alam kung kailan po mangyayari. So, ito nga po, before an earthquake ay dapat palagi po tayong handa. Dapat meron po tayong nakalaan na tubig na inumin, flashlight, tapos yung radio. Kasi yung radio kasi, kahit walang internet signals, palagi yang mayroong radio wave signals yan. Ang radio, kahit brownout, as long as meron kang battery, ay magiging updated ka. Okay? Kung halimbawa man, natrap ka sa loob ng building. Okay? So, yun. So, meron ka radio, battery, tapos spare clothes, syempre, kinakailan naglalaan tayo ng mga damit na just in case lang. Okay? And some food packed. Yung mga ready to eat, mga dilata, just in case. So, palaging meron tayong nakatago niyan, nakalaan para sa emergency, kung sakali man, para handa po tayo. Okay? At yun po ay ang before an earthquake. Ngayon naman po, ang pag-uusapan natin ay during an earthquake. So, itong pag-uusapan na natin ay kung ano-ano ang mga dapat nating gawin kapag nangyayari na ang lindol. Okay? Number 1, keep calm when you feel the earthquake. If you are inside the building, go under a sturdy desk or table. If you are outside, stay away from buildings or electric posts or anything that might fall. Okay, sa number 1 po, kapag andyan na, lumindol na, okay? So, kinakailangan kalma lang tayo. Hindi ko naman sinasabi na lahat naman ng tao kinakabahan eh. So, ang ibig po natin sabihin dito is, kalma lang. Kahit kinakabahan ka, kinakailangan kaya mong kontrolin yung takot mo. Okay? So, kalma lang. Actually, yung isang tao magiging kalma lang sa panahon ng lindol kung palagi kang nagsasanay ng kung ano ang mga dapat mong gawin before yung bago magkaroon ng lindol. So, kinakailangan pinapractice natin yon para pagdating na ng tunay na nalindol is kalma tayo. Okay? So, kung nandoon ka po dito, sa pangalawang sentence, if you are inside a building. So, kung nandoon ka sa loob ng building, ay dapat po maghanap ka ng isang matibay na mesa. At doon ka muna magtago habang malakas pa yung lindol. Pag humina na, saka ka lalabas doon sa fire exit. Okay? Dito naman, if you are outside, stay away from building. So, kung nandun ka naman sa labas na nagkaroon ng lindol, ay dapat lumayo ka sa may mga buildings. Kasi kapag malakas yung lindol, pwedeng masira ang building at pwede kang mabagsakan. At of course, yung mga electric posts, yung mga poste ng kuryente, of course, kinakailangan malayo ka rin dyan kasi pwedeng bumagsak yan eh. Okay? Number 2, do not rush to an exit when you are in a crowded place like theater, mall, train, or stadium.
to avoid stampede. Okay, of course naman. Kaya nga, sabi nga sa number 1, keep calm. Okay? So, wag po tayong sasabay, wag po tayong makikipag-unahan na makapunta doon sa exit. Kasi, kapag nagsasabay-sabay tayo, nako, baka maraming maapakan, magkakaroon ng stampede, magkakaroon tuloy ng maraming masasaktan. Baka pa may mamatay pa. Okay? So, kinakailangan, sabi pa nga, sa practice natin, dapat one by one, single file yung tinatawag dyan. So, wag kang makikipag-unahan. Okay? Kalma lang. Number 3 naman po, if you are in a moving car, ask the driver to stop and park the car away from buildings, electric wires, or posts. Okay? So, kung nandoon ka naman, nakasakay ka sa isang sasakyan, ay of course, sabihin mo, pakiusapan mo yung driver na huminto at mag-park kayo doon sa malayo, sa walang building, hindi doon sa malapit sa may slope na bundok, hindi rin sa malapit sa mga poste, sapagkat nga pwedeng bumagsak yon at pag nabagsakan kayo, yupi ang sinasakyan mo. Okay? At of course, nakakatakot na yan. Yung susunod niyan. Okay? Kasi maiipit ka eh. Okay. Number 4, do not use the elevators during an earthquake. You can be stranded inside the elevator if a power failure occurs. Okay? So, kapag nandun ka sa building, tapos naglilindol na, ikaw na yung lalabas, okay? Wag kang gagamit ng elevators. Okay? Kasi nga po, kapag naglilindol at malakas yung lindol, of course, mawawalan po ng kuryente. So, kung nasa elevator ka, ay matatrap ka doon. Kasi hindi yung gagana, walang kuryente. So, anong pinakatamang gawin? Ang gagawin po natin ay gagamit po tayo ng stairway. Okay? So, doon po tayo. Sa stairway, doon po tayo. Kahit mahirap, kahit malayo yung lalakarin mo, basta wag lang sa elevator. Okay? So, yun po ang pinakauna-una nating isipin kapag lalabas na tayo ng building. Okay? Huwag tayong gagamit ng elevator. Number 5, if you are residing near a coastal area, always be aware of tsunami. If you feel an earthquake, immediately run to the higher ground. Okay? So dito, kung ikaw naman po ay nakatira malapit sa dagat, okay? Nasa coastal area ka, kapag ang lindol po ay malakas, sigurado po yan magkakaroon ng tsunami. Okay? So, paghina po or pagkatapos po ng lindol, ng main shock ng lindol, ay kinakailangan po, dali-dali na po kayo, dalhin nyo na yung mga mahalagang gamit ninyo at pumunta kayo sa lugar na ligtas sa tsunami, doon sa mga matataas na lugar. Okay? Kasi nga po, wag naman po na kahit malakas pa yung lindol ay aalis na kayo sa inyong bahay, magtatakbo na kayo doon papunta sa taas. Okay? Hindi po. Kasi po, wag kayong mag-alala, wag tayong matatakot na baka magsabay yung tsunami at saka yung pagyugyug ng lupa. Hindi po. Mauna po talaga yung pagyugyug ng lupa before ang tsunami. Kasi po, mas mabilis po mag-travel ang wave sa sulid kisa po sa liquid. So, mas mabilis mag-travel yung earthquake sa lupa kasi solid yung lupa. Yung sa dagat kasi, liquid yung lupa, yung dagat. So, before or after ng malakas na lindol, sakayan magkakaroon ng tsunami at sakayan darating yung tsunami sa inyong lugar. Okay? So, mauna palagi yung lindol before ang tsunami. So, ang isipin lang natin, kapag malakas ang lindol, of course, magkakaroon ng tsunami after ng paglindol, yung pagyugyug ng lupa. So, kapag hindi na malakas yung pagyugyug, yan na ang time para po pupunta na tayo sa mas mataas na ligtas na lugar. Okay. Okay, so pupunta naman tayo sa after an earthquake, pagkatapos na ng lindol. Okay? Number 1, find a safe place when the earthquake is over.
aftershocks are likely to follow. Okay, so sa number 1 natin, pagkatapos ng lindol ay kinakailangan lumabas tayo ng ating bahay at pumunta tayo sa open area. Or kung malapit man tayo sa dagat, pumunta tayo sa open area na nasa mataas na lugar. Okay? Huwag po tayo na mag-permis tayo doon sa ating bahay. Kasi kapag nagkaroon na ng mga cracks ang bahay natin, pwedeng bumagsak. Pwede tayong madaganan. Ang number 2 naman ay check the safety of your family members. If someone is missing or in trouble, seek aid to find them. Okay? So sa number 2, kapag nakapunta na kayo doon sa isang ligtas na lugar, ay kinakailangan magkaroon tayo ng head count. Okay? So, kung kayo ay 5 sa loob ng inyong bahay, paglabas ninyo, pagdating nyo doon sa ligtas na lugar, ay dapat bibilangin nyo na dapat din 5 din kayo. Hindi na pagdating doon, 4 na lang kayo. Ibig sabihin, mayroong naiwan. So, kinakailangang balikan para matulungan. Okay? So, yun po ang number 2. Number 3, do not attempt to cross bridges and overpasses which may have been damaged by the earthquake. Okay? So, dito sa number 3, wag na wag kayong dadaan sa yung overpass, sa mga tulay, kasi baka nagkaroon na yun ng crack. Baka pagdaan nyo, yun naman yung time na nag-capsize yun, nasira yun, bumagsak yun, sabay kayo sa pagbagsak. Okay? So wag, doon lang kayo sa, yun lang, sa natural lang na daanan. Wag yung mga, pag nakita nyo, ito, shortcut ito, doon kayo dadaan. Tapos yun ay tulay. Pagdaan nyo, bumagsak. Sabay kayo sa pagbagsak. Okay, pupunta tayo sa number 4. Check for fires if there are any. Some damages from the earthquake may result to fire. In case you see a fire, locate the nearest fire control or alarm unit and use it. Okay. So halimbawa, nandun kayo sa loob, natrap kayo sa building, sa pinagtatrabahuan mo. Kinakailangan magmatsyag kayo kung mayroong nasusunog. Okay? Tapos, kung mayroong nasusunog, halimbawa, mayroong naputol ng mga kable at mayroong kuryente, tapos nag-spark, mag-start siya ng fire, ng sunog. So, kinakailangan located mo yung sinasabi ko nga kanina, fire extinguisher, fire hydrant, yung fire hose, meron yan sa loob ng building. Okay? Kasi kasama yan sa ISO. Okay? So, of course, pag nakuha mo yan na madali mong, alam mo kung nasaan yung fire extinguisher natin, madali mo makuha at maaapula natin yung apoy. Okay? Yan po ang ibig sabihin nito. Number 5, keep yourself updated and alert. Authorities may issue some instructions to reduce the effects of earthquakes. So, sa number 5 naman ay kinakailangan, after ng earthquake, dapat naka-on na yung radio natin. Okay? Mapawalang signal yung cellphone, yung internet, mapawalang kuryente. As long as meron tayong radio at may battery, ay magiging updated tayo, makaka-update tayo sa mga kung ano yung mga i-issue na mga mensahe na mga dapat gawin, na mga advice ng ating proper authorities para po medyo mabawasan yung epekto ng earthquake. Okay? So, yan po ang number 5. At dyan nga po nagtatapos ang ating discussions. Nararapat lang po na ibahagi natin sa iba ang ating mga natutunan. Inuulit ko po, ito po si Teacher Das nagsasabing, be educated, share the blessings, and help others. Maraming salamat po.